Magandang umaga po. Good morning, Luzon, Visayas, and Mindanao. And it is indeed nice to be back. Maraming salamat po sa Bibal for having me back again and to discuss something relevant and something connected to our previous webinar. At yun yung learning never stops, no? So sa mga, kung bago po kayo dito sa Bibal, bago rin po kayo sa webinar na ito, katulad po ng sinabi ko sa inyo, kung meron po kayong mga naririnig ng mga elemento o mga hindi ka nais-nais na salita mula sa outside world, take it as an energy. Baka may gusto silang paramdam, may gusto silang ipadinig sa atin, no? Kasi we cannot control the outside world. Without further ado, the webinar for today is something connected to the last webinar. Katulad ng sinabi ko, yung learning never stops. By this time, ang gusto ko sanang i-share sa inyo, no? Sharing lang, no? Parang kapiyan session lang kasi ano na to parang relearning lang, relearning lang. Something about teachers, no? Something about students, something about new normal. Okay, which I believe talagang alam niyo na po ito at aware na po kayo sa nangyayari. So for our new viewers, welcome to Bibal and welcome to this webinar again. And let's talk about teachers' response and the action to challenges in distance teaching and learning. By the way, I am Arvin Derecho from SDO Manila, a part-time faculty, a social science faculty in Adamson University. Let's start. The only constant is change, and that is according to Heraclitus. No? Kahit hindi naman si Heraclitus ang nagsabi nito, alam natin that the only constant in this world is change. Change is inevitable. Change always come. Talagang lagi nandyan yan, no? Talagang permanente ang pagbabago. At ang nangyayari ngayon sa lipunan natin is a manifestation and a very good example of change. Kaya, anong dapat natin gawin? It is what it is. Accept it and move on. Kasi kung hindi natin tatanggapin, sino po ang tatanggap nitong pagbabago na to? Tayo na, nandito na tayo. Okay? As you can see, the picture tells 1,000 words. It could be a manifestation of an economic loss. Pwede rin tong manifestation ng hoarding. Pwede rin tong manifestation ng panic buying. Pero itong manifestation na to, no, ang isa sa mga bagay na magsasabi sa atin na meron ng tinatawag na new normal. Bakit? Kasi kung naaalala ninyo, no, nung wala pa tong pandemic na to, there's no such thing as, ito lang ang pwede mong bilhin. Ito lang ang pwede mong kuhanin. Kasi as long as kaya mong bayaran ng mga goods na yan, pwede mong bilhin. Pero ngayon, nakalimited siya. Kasi nga syempre, lahat gusto ng gobyerno mabigyan at walang mang-aabuso, especially sa mga nag-hoard ng mga pagkain na to at tataasan ng presyo. At syempre, dahil lang madla, nangangailangan ng mga pagkain na yan, kukunin talaga nila yan. No? Kakapit yan sa patalim. Yan. The new situation opened many realities. Most of us got frustrated because our plans did not push through. But instead of focusing on the negative side, let us look at the opportunities. Di ba maraming mga event sa buhay natin na talagang na-postpone, na talagang nilulook forward natin. Pero we do not have the choice. We do not have any choice but to look on the positive side. Okay? And that is according to Sherwin Inakay, the Christian living teacher from St. Mary's College, Quezon City. As you can see, mahilig po akong mag-quote ng mga tao. Kasi gusto ko kasi maging magaan lang ang discussion. Not highly intellectual, not highly theoretical. Kasi we do not need intellectual discussion. We do not need highly theoretical discussion as of the moment. As of the moment lang naman. Kasi nga, ang dapat pag-usapan natin talaga yung tunay na problema at ang reality. Okay? So much for that. So much for that. And I believe may oras para doon. Kaya ang kinukuha ko yung mga talagang sinasabi ng mga tao. Yung mga leaders talaga. Curriculum leaders. The new normal. Diba? Kung papansinin po ninyo, we have so much terminologies ngayong panahon na to. May community quarantine, may enhanced community quarantine, may tinatawag na general community quarantine, and everyone, I believe, was praying for general community quarantine kahit paano kumikilos na tayo. And last 2-3 days ago, may narinig tayong granular and surgical, and that is according to Secretary Roque. And then now we are facing another term, modified enhanced community quarantine. Okay?
Regardless of these terminologies, alam ko ang mas nagmamatter sa atin. One common, one prayers ay yung tinatawag nating mass testing. Okay, nagkakaroon naman ng mass testing and we have to appreciate the effort of our government agency, pero mas kailangan pa natin yung mas malaking sakop. Okay, kasi 110 million tayo. Eto na, let's start. The only true wisdom is in knowing you know nothing. Socrates. Diba? Ito yung problema natin eh. None of us can answer all the questions all the time. But we are often afraid to admit that we know nothing. The fear of not impressing them. Nakarelate ba ang iba? You know what? It is fine and okay to admit that sometimes you are not familiar or no knowledge at all about certain things. Kasi it won't make you less of a person pag hindi mo alam yung isang bagay. No? Do not impress them. Gain respect. Okay? Wag mong hindi kasi naman nakakatalino eh na pag alam mo ang lahat ng bagay. Katulad ng nangyayari ngayon, no? Mamaya may mga terminologies tayo na ibabangkit sa inyo na hindi naman nakakatalino kung alam mo yung term, no? Kasi mamaya ginagawa na nila yan. This is the main reason as to why I kept on telling people that your degrees, your positions matter. That's true. Your Latin honors matter. Talagang pinaghirapan mo yan and we have to credit on you. Okay? Pero, you cannot use that as an advantage to outsmart veteran teachers. Okay? Sa mga kapwa kong bata pa, hindi to advantage, hindi porket mataas ang degree mo kailangan alam mo na lahat. No? It is not about your intellect. It is about your wisdom. Kasi your intellect cannot answer everything. Okay? At the same time, your wisdom. Pero kung may wisdom ka, no? May wisdom ka, ito yung experience, no? Meaningful experience na hindi mo mababa sa libro, no? Ito yung tinatawag nating wisdom requires meaningful experience-based learning. Do you still remember Kolb's experiential learning, 'di ba? Yung experience talaga, yun talaga ang the best. So, hinay-hinay po tayo. Pwede nating admit na hindi natin alam ang ibang bagay. Ito na, mas interesable, no? The worst of all deceptions is self-deception. And that is according to Plato. Okay? The greatest student of Socrates. Sabi niya, self versus self. There are times that we want to convince ourselves that we can't do something not because we are not capable, but the fear of being criticized, or the self would love to deny the reality and stays living in his or her fantasy. No? Ito ang isa sa mga problema rin natin, no? Bukod sa nagpe-pretend tayo na alam natin o takot tayong sabihin na hindi natin alam ang bagay. Excuse me. So sa deceptions kasi, sarili mo yung niloloko mo. No? Pero nakita nyo rito, ginawa kong medyo positive. Kumbaga parang, kaya natin. Bakit inuutusan mo masyado yung sarili mo na hindi mo kaya? You get what I mean? So, yun eh. Dapat, wag mo nang sabihin hindi mo kaya. Kasi kaya mo naman talaga. Wag mong lokohin ang sarili mo. Pero ang tunay na konsepto kasi ng self-deception yung tipong kahit hindi mo na talaga kaya, pinipilit mo eh. Magkaiba eh. Dalawang angulo kasi yan eh. Okay? Hindi mo kaya, pero pinipilit mong kaya. Kaya mo, pero dinideny mong hindi mo kaya. Okay? Isa pa. Self-deception is the worst kind of deception because you cannot escape from the lies you tell yourself. You may fool people, you may convince people. Okay, kaya nga sa mga argumento sa Facebook, no, laging nananaig ang tinatawag nating ad hominem eh. Okay, so pwede mong lokohin ng tao na hindi ka nasasaktan, pwede mong lokohin ng tao na masaya ka, pero hindi mo maluloko ang sarili mo at ang sarili mo lang ang kakampi mo. No? They believe that they are not capable of being effective using online education. That is a lie. Remember, the teachers are the most talented in the world. Tandaan niyo po yan, we are the mother of all professions. Without us, there is no particular profession na nakikita natin. Tayong guro, no? Kailangan taasan natin ang moral natin. Hindi tayo teacher lang. Teacher tayo. Tayo talaga ang nasa gitna. We are the catalyst of the change. We are the mother of all professions. And we are the most talented in the world. Bakit? No? Kahit sa classroom nga, kumakanta ka, umaarte ka. Bago pa mangyari ang flip-top, mas flip-topper ka na. So alam, teachers tayo eh. Okay? You never put period on your ability. Never.
set in your mind about the things that you cannot do. Mind is too powerful. Okay? Mind is too powerful. What your mind dictates, your body responds. Kung ano ang iniisip mo, inuutusan niya ang katawan mo. Kaya pag sinabing, ay, online education, Diyos ko, di ko kaya yan, may edad na ako. Hindi po ganun yun. Ay, Diyos ko, wala akong resources. Huwag munang ganun. Tingnan na muna natin. Baka pwede natin subukan. No? I-convert natin. Baka pwede natin subukan. People say education is the process of gaining information, while knowledge is something very different for me. Information cannot be converted without education, and education is not about lessons in textbooks but lessons in life. And that is according to Hali Buot, the sports coordinator of St. Joseph College, Quezon City. Ganda na sinabi niya, di ba? Instead of using quotations ng mga philosophers na alam kong narinig niyo na sa dami ng seminar na inatinan niyo. Ito talaga ang isang trademark ko isang atake ko na gusto kong kinukuha yung sinasabi ng tao. Kasi living to makakausap mo. At syempre, makikita niyo yung mga pangalan. Pwede niyo rin talaga silang tanungin, okay? Sabi nga ng professor ko in the name of Mr. Rubinho, lagi na sinasabi, a theory without practice is useless. Okay? Practice without theory is meaningless. No? So, kumbaga parang hindi porket naintindihan mo, tas hindi mo namang gagawin, wala rin yan talaga. No? Kaya nga sabi nila, practice what you preach. Again, never afraid to ask questions. Never afraid to admit that you know nothing. Never deceive yourself. Acceptance is the key. Dahil nga we are talking about teachers' response and action to challenges. Kung alam mong nahihirapan ka, magtanong ka. Hindi, it won't make you less of a person. Okay? Kung alam mong hindi mo alam ang isang bagay, pwede mong i-admit. Hindi naman kailangan pagalingan ng pagalingan Tapos na tayo sa pagalingan. Kailangan natin praktikalan na. Okay? The mind, the experience, and the lack of self-exploration prohibit us to showcase our ability to adapt and meet the new demands of education. The new normal is just a term, but it was already here waiting to be capitalized. Katulad nga na sinabi ko sa Learning Never Stops, nandiyan na po yan. Hindi po yan bago. It is just a matter of a terminology. Pero kung pinansin lang natin dati ang mga nagpapapansin na sa atin ng mga technological advances, hindi sana tayo parang ano nangyayari? Parang gano'n, no? Hindi natin sana masasabi mga bagay na yan. You know, teachers, parents, students must understand that challenges are always present. Sa simpleng panonood ng TV, may challenges. Sino ba ang mananaig? Sino ba ang susundin? Sa pagbili sa palengke, may challenges. Sa pag-aaral, sa pakikitungo, okay? At kahit sa paglo-loan, may challenges. In everything we do, challenges are like shadows but placed not at our back, but in front of us. We have to accept the challenge. Kailangan natin yung tanggapin na nandiyan na siya palagi. It is not, I can't. Let's start saying, I can. Kaya nga sabi nila, instead of saying, I can't, start saying, I can. Instead of saying, I won't, say, I want. Instead of looking for a possible excuse, start looking for reason. Life is too wonderful to reject all the opportunities. Mamaya kasi katulad nung shinare ko sa inyo last time, mamaya magsisi tayo pagtanda natin na hindi natin sinubukan. No? I-relate natin sa lagi sinasabi ng medyo may mga veterano na. No, habang bata kayo, di ba lagi sinasabi sa ating mga batang educators, habang bata kayo, enjoy, vacation, travel. Kasi pag matanda na kayo, hindi nyo na ma-enjoy ang pera ninyo. Tama po ba? O, ito naman ang gustong sabihin ng mga batang edukador para sa mga veteranong guro. Ma'am, habang may oras pa, subukan natin. Bakit hindi natin subukan? Kung kaya ng bata, kaya din po ninyo. Kasi kinaya po ninyo Kaya nga nandito po kami. Without you, wala po kami. Okay? So, hindi naman kakulangan kung makikinig ang dalawang partido. Okay? Kung makikinig ang dalawang partido. What are the challenges ahead of us with the demands of the new normal? Ano ba ang mga challenges, no? Tingnan natin. Sabi nila, your first action, do first. Your action, do next. Your third action, do later. Pag wala kang action, don't do. Kasi walang urgency. And with this pandemic, there is a sense of urgency to change and innovate. Kasi alam niyo wala tayong choice Kung walang pandemic,
we would always stick to the traditional setup, and walang masama po ron. Walang masama sa traditional setup. Sabi ko nga, walang makaka-compensate, walang makakapagbago ng traditional setup because that is very genuine. Okay? Pero dahil nga wala na tayong choice, limited ang choices natin, we have to transform. Okay? We have to transform and make these life's challenges into opportunities. Okay po? Tignan natin. You know what? Lahat tayo may problema. Usapin na lang talaga dito ang dami ng apektado. Okay? As you can see, stratification is the term used to describe levels of society. Sino ba yung mayaman, sino ba yung mahirap, sino ba yung mga talagang sobrang yaman. Kung papansinin ninyo, yung marginalized, siniwalay ko na sa middle class and beyond. Okay? Pag-usapan natin ang mga kapwa ko mahirap, marginalized. Kasi I'm a proud product of public school. Okay? Talagang aminado ako na talagang mahirap lang kami. So, kung titignan po ninyo, no internet, no resources, remote areas. Tama po ba? Yes. Ayan po talagang tunay na problema at hindi po tayo dapat nagbibingi-bingian sa totoong problema. Hindi po dapat ito i-disregard. Ano pa? Unable to write and read. Ito po ang kinalulungkot ko. Bakit pagdating sa mga mahihirap, unable to write and read na agad? Bakit pagdating sa mahirap, para konsepto, ay mahirap yan, walang internet yan, walang resources yan, walang remote areas yan. Remote areas yan, mahirap yan sa totohanan, sukatan po talaga yan. Sukatan din po yan. Pero hindi po lahat. Bakit? The middle class and beyond experience the same problem but fewer than the marginalized. Lahat tayo may problema. Ang usapin na lang talaga rito, ang dami ng apektado. Okay? Kaya huwag sanang isipin na pag marginalized, pag kami mahihirap, unable to write and read, walang internet resources in remote areas. Kasi we can give samples na yung mga middle class and beyond, wala ring mga ganyan minsan. Case-to-case basis. Pero, ang usapin na lang dito, mas marami nga lang apektadong katulad namin kaysa sa mga mayayaman. Okay? So we experience the same problem at ito ang isa sa mga challenges. And I hate that. I hate that notion. Let's definitely erase this norm. This existing norm. Dapat alisin po talaga yan. Let's start. Eto na. We can't solve problems by using the same kind of thinking we use when we created them. Sabi nila, no? At we face the same problems because we are not used to it. Alam mo po, ano po ba talaga ang problema sa online at distance learning? Hindi po tayo sanay. Okay, pero pag nakasanayan natin yan, hindi na po magiging problema yan. But we don't have the same quantity. Isa rin ang problema. Katulad ng sinabi ko, more marginalized people would suffer than middle class and beyond. But we face the same problem, mas marami lang kami. Again, we face the same problem but not in quantity of people being affected. Explain ko po yan kanina. Let's move on. Why you should embrace change? Because the COVID-19 left us with limited choices. We have to embrace the change than watching the sun goes up and down, waiting to go back to our normal life. Tatapatin ko po kayo, no? Kung pakikinggan ninyo, meron hong inilabas na pag-aaral ng University of the Philippines na ang recommendation talaga nila ay hanggang December wala po sanang pasok, no? And then, nagdesisyon ang kagawaran ng edukasyon na magkaroon ng August, pero wala pa rin talagang face-to-face, no? And then, ang mga pribadong paaralan, maaaring magbukas ng June and July, pero wala pa rin face-to-face. Itong ginagawa nating webinar, magpasalamat kayo sa Bibal kasi malaking bagay po ito para ihanda kayo sa mga tunay na mangyayari at mangyayari na po ahead of us. Okay? Alam po ng mga pinuno ng lipunan kung kailan yung posibleng natatansya nila, no? Pero hindi pa sila sigurado kasi hindi po pwedeng ilabas sa Facebook dahil ang dami pong abogado sa Facebook. Ang dami pong matatalino. Okay? Ang dami ay parang ang irony kasi dito, we invite them to speak. We encourage them to speak. Pero pag nagsalita sila ng mali na hindi akma sa taas o antas ng talino mo, kinuputya natin sila. Okay? Kaya yung iba hindi na nagsasalita eh. Kaya this is the paradox of life. We invite students, we invite young people to speak. To share about the government, whether it is pro or against. Pero pag mali sa kaisipan mo, nagagalit ka. Kasi gusto mo kung ano yung iniisip mo, exactly iniisip ng lahat.
So, this is the paradox. So, paano magsasalita ang mga bata kung takot na magsalita? Ayun po yung sinasabi ko eh. Matagal pa po, babalik ang normal life natin. Huwag po kayo magagalit sa kagawaran ng edukasyon, kayo magagalit sa ibang mga institusyon kung bakit August ang pasukan. Kasi schedule lang po yan. Maniwala po kayo sa akin, schedule lang yan. Pag hindi po sila gumawa ng schedule, makukutya sila. Bakit walang plano ang kagawaran? Kagawaran to, kayong mga educational leaders. O, ngayon, nagplano, nagagalit din yung iba. Tama po ba mga kapwa ko guro? Schedule lang yan. Pag-usapan natin yan. Let's cross the bridge when we get there. Pagdating ng August, tingnan natin kung meron ng gamot. At sana meron na po talaga. Sabi nga, online platforms are made for a reason. We have to be thankful. At least we have reasons to continue education even in non-face-to-face setup. Would you imagine ang mga bansang wala talagang mga bansa talagang very, very poor ang internet, no? Mas poor pa sa Pilipinas ang internet connection. At wala silang mga ganitong klaseng mga publishing house na nag-i-sponsor ng webinar na walang bayad para ituro o magkaroon ng sharing. Walang mga nag-i-initiate, talagang naghihintayan lang kung kailan darating ang tulong at ang gamot. We have to be thankful. Mamaya nakakalimutan natin kung anong meron tayo. Kaya ang sabi ni Dr. Roland de la Cruz, Principal 4 from SDO Manila, so happen to be also the advisor of Samahan ng Gurong Tagapayo ng Pilipinas. Sabi niya, online platforms are made for a reason. We have to be thankful. We have to capitalize because we have reason to continue education kahit non-face-to-face setup. Tama po ba? So, tanggapin natin. Embrace it. Embrace it. Okay? Ayan na. If there were no teachers, all other professions would not exist. And that is true. Sabi ko nga sa inyo, we are the mother of all professions. Hindi ka teacher lang, teacher ka. Okay? Ang hirap maging teacher. Sobrang hirap. Kasi kahit sa palengke, teacher ka. Kahit sa pumunta, teacher ka. Pag nakita ka nakatsinelas, nakakita ka na hindi ka yaya, hindi ka nakapagsalita ng maayos, teacher ka. Hindi ka tulad ng ibang mga professions talaga na paglabas nila ng kanilang opisina, hindi nila dala-dala yung imahe ng pagiging guro. Parang tayo para tayong pare, no? Bawal tayong magkamali, no? Hindi naman sa bawal magkamali, pero most of the time dapat modelo tayo kasi we are the mother of all professions. We are the role models. Kaya hindi ka teacher lang, teacher ka. Okay? As backliners, okay, this is the term. Katulad ng sinabi ko sa Learning Never Stop. As backliners, we have to employ variety of teaching pedagogies and strategies to motivate our students to continue learning, for them to start living and dealing with the new demands of the society. Change is constant. And what are the new demands? Ito na po. May mga new demands na. Wala na pa tayong choice. Kasi alam niyo kung wala pong pandemic, we would always go back to the traditional setup. Pero sa traditional setup, nakakulong yung bata sa oras na 8 to 4, lalo na kung high school. Senior high school. Pag college, medyo flexible na. Elementary. Ngayon, ito yung pagkakataon. Ito yung pagkakataon natin. Ito yung pagkakataon natin na yung mga dinedemands natin noon, baka pwede na natin i-capitalize. Kaya nga sabi, our only choice is to never stop learning. Huwag pong hihintong matuto. Ang paghinto ay hindi kasagutan at solusyon sa problema po na kinaharap ng ating bansa. Sabi nga nila, tayo ang aasahan ng bata at magulang. Kaya dapat maaasahan tayo. Kasi kung hindi tayo maaaring asahan, kanino na lang sila aasa? Tama? Uulitin ko po, mga kapwa kaguro, tayo ang aasahan ng bata at magulang, kaya dapat maaasahan tayo. Kasi kung hindi tayo maaaring asahan, kanino na lang sila aasa? It's a very good question. That's a challenge. Ito po. Changes, developments, and progress from time to time is expected. That is according to Professor Roel Libunao from Far Eastern University, subject point person. Totoo naman. Expected siya. Kasi nga, ina-embrace natin yung modern technology. Ina-embrace natin yung development. Kasi nga, di ba, nothing is constant but change. Okay? At maswerte tayo at nawi-witness natin itong mga changes na to. Distance learning has its own unique benefits if we believe learning is the best choice. And that is according to Mr. Adolfo S. Amit, Public School District Supervisor from SDO Manila. Ang ganda ng sinabi parehas ng mga curriculum leaders na to. Kasi hindi mo makikita ang maganda
kung tinitignan mo agad yung mali. And that is part of our culture. Minsan nga kahit maganda, pinipilian natin no? Tinitignan natin yung mali, no? Kaya kung titignan ninyo sa isang white paper na laging example, pag tinuldukan mo ng itim, pag tinanong mo ang tao, ano nakikita mo? Nakikita nila yung itim pero hindi nila nakikita yung malaking space ng kaputian. Kasi nakikita natin mali ngayon. Puro mali ang nangyayari sa lipunan dahil sa pandemic. Mas marami ang mali, should I say, mas marami ang maling nakikita natin kasi huminto ang mundo natin ngayon. This is the moment, this is the time, tignan natin yung tama. If learning is your best choice, distance learning has its own unique benefits because changes, developments, and progress from time to time is expected. The new normal requires us teachers and schools to innovate. There are various teaching modalities that complement the current context of social distancing measures during this time of pandemic. Katulad po na sinasabi ko, hindi tayo pwedeng sumugod. Alam ko po na mahalagang maging bayani. Pero hindi po kabayanihan na isugo mo yung sarili mo sa isang bagay na alam mo at sigurado kang mapapahama ka. Okay? Hindi po kabayanihan yun. Kasi kung alam mong may virus dyan, huwag mong ipilit. Hindi man ikaw ang mahawa, baka ikaw ang makahawa. Kaya maraming modality na kailangan lang natin tingnan. And that is according to Sir Lauro Miliano, an OIC Assistant Schools Division Superintendent, Masbate City, sa Baka Babayan ko. So, talagang sinabi po niya yan, no? Ito isa sa mga mahuhusay na national trainer under youth formation noon. Nagtinitrain talaga nila kami. Ang ganda nung sinabi nila eh. Ang dami nilang dinedevelop na mga modality na pwede nating magamit pero hindi natin sinusubukan i-click, hindi natin sinusubukan magbasa, hindi natin sinusubukan intindihin kasi nauna na kagad yung takot, yung fear na baka mahirap to agad. Okay? Wala pong mawawala kung i-click mo, babasahin mo at gagawin niyo po. Next, afraid of the educational jargon? Ito na yung pinaka-content natin, no? Natatakot ba tayo marinig yung mga educational jargon nito? No way! We have done that before. This is the main reason as to why I kept on telling and repeatedly telling people that wisdom, yung mga veteran teachers natin, yung mga medyo takot po sa online education dahil hindi masyadong techy katulad ng mga bata, hindi po totoo. Okay, kasi po, ang mga ginagawa po ninyo noon, ginawan lang ng terminology. Kaya nga sabi ko sa inyo, your wisdom, your knowledge is better than our intellects. Okay, ito po. Ano po ba yon? The blended learning. Unang rinig pa lang. Diyos ko Panginoon, ano ang blended learning? Excuse me. Classroom training e-learning. Ano po ba yung blended learning na yan? Nakakatakot yung salita kasi tinakot mo kagad yung sarili mo. Pero ginagawa niyo po yan. Ginagawa na po natin lahat yan. Ano po ba yan? The blended learning approach is simply the combination of traditional and online class. May bago po ba? Ginawa na natin yan. Is this really new? No. Or you're not just fan of doing it. Hindi lang po tayo sanay. Hindi lang po natin choice. Pero kung choice natin to, hindi po yan bago. Next. Blended learning develops the following: the skill-driven learning. It combines self-paced learning with enough support from teacher side to develop certain special skills. Yung tinatawag nating scaffolding. Attitude-driven learning, sarili mo. The approach uses digital media solutions to bring out a behavioral or attitude change. Sarili mo na. Mando mo na yung sarili mo. Competency-driven learning. This type of learning is largely focused on developing professional skills and competencies to survive and thrive in a professional space. For this purpose, students are assisted with knowledge management, application, and mentoring by teachers. Turo, lagyan ng online. Online, sabay turo. Blended learning. Madahira po ba? Ginagawa niyo na po. Okay, kaya huwag kayo natatakot sa mga terminologies kasi alam niyo ang mga gumagawa ng terminologies na yan, syempre medyo highly intellectual, highly theoretical. Pero your wisdom is your puhunan. Tandaan nyo po, lalo na mga veteran teachers. Ang mahirap lang po talaga dito sa distance learning, baka na masyado natin nakakalimutan, yung life of our elementary teachers.
Okay po? Kasi madaling sabihin to sa high school, madaling sabihin to sa senior high, madaling sabihin to sa kolehiyo. Pero pagdating sa grade 1, grade 2, grade 3, grade 4, grade 5, alam ko na they are fan of using media, marunong ng mga bata ngayon, pero hindi po lahat. Hindi po lahat. Malaking challenge po ito, lalo na sa mga guro ng elementary. No, alam naman natin na talagang malaki ang challenges nila kasi bata yung tinuturuan nila at dadalihin nila sa atin, medyo handa na. Okay? At dadali naman natin sa isang mas mataas na aspeto na medyo handa na. Pero itong mga bata na to, kailangan po nila ang full participation ng mga parents. Kaya kung may mga parents na nakikinig, we need you. Elementary teachers need you. High school, senior high, and college students need you, teachers. Okay? We need your full cooperation to win this battle, the new normal. Okay? Next, the hybrid blended learning. Naku, bago na naman yung terminology na yan. Syempre kasi alam mo, ito yung masasabi ko sa kapwa ko bata. Hybrid learning, blended learning. Tapos yung mga, alam mo, maganda pa ang pronunciation. Hybrid learning. Ay, tayo dyan. Diyos ko, kakabahan na kagad. Kakabahan na kagad yung medyo traditional, yung medyo conservative. Parang sabihin nila, Diyos ko, ano na naman yung terminologies na to. Pero kung alam lang nung bata o alam lang nung nagsasalita na itong mga bagay na ito ginagawa na even before at bago pa ako maging teacher, estudyante pa lang ako, ginagawa na natin to. Diyos ko, baka maisipin nila, ay, ito lang pala yun. Ito lang pala yun. Takot lang pala akong alamin. At ano yun? The hybrid learning approach is almost the same with blended learning, known as one and maybe interchangeably used. Is this really new? No. Kaya kung mapapansin niyo sa mga readings at articles, blended dash hybrid or hybrid dash blended. Pero in my own interpretation, medyo mas mataas ng kaunti ang hybrid learning. Okay? Kasi dito, namimili ka na talaga ng tool kung anong gagamitin mo na akma doon sa combination ng face-to-face learning. Sa online kasi parang, you can consider blended learning if teacher uses online and then traditional. That's already blended. But if teacher becomes a little bit meticulous about choosing the tool, the platform, medyo nagiging hybrid blended learning siya. Okay? Ayun po yung pagkakaiba ng kaunti. Pero halos parehas lang po yan. And then isa po pong kinakatakutan natin. The flip classroom. Unang salita pa lang, flip teaching. Apikat. Ito, medyo hindi natin ginagawa ng kaunti, no? Kasi nga sabi ko nga sa inyo, mataas ang respeto sa mga kapwa kaguro. Ayun na lang ang kaya kong ibigay, yung respeto, pataasin ang moral nila na hindi sila teacher lang, teacher kayo. Okay, the flip teaching. Ano po bang pagkakaiba nito sa blended and online? Actually, magkakasama naman sila, no? Para silang magkakapatid. Kaya lang meron lang silang pagkakaiba, no? We can distinguish the difference a little bit. Si teacher at home creates video lecture. Share with students. Students at home watch lecture, prepare questions for the teacher. So probably at home, education and learning takes place. At school, teacher facilitate discussions, answer student questions. At school, student ask questions, participate in learning activities. Kumbaga nangyari, ang lutuan ginanap sa bahay, ang kainan ginanap sa eskwelahan. Niluto ang mga putahe, niluto ang lahat ng mga nasa recipe, nasa menu. Pagdating sa eskwelahan, ihahain na lang. Paghahati-hatian natin. So this is flip teaching. Mahirap po ba? Hindi. Kasi ginagawa na po natin yan. Matagal na po natin ginagawa yan. Kasi sabi ko nga sa inyo, this is just a pattern of free learning. Okay? The mere fact na naalala ko dati sa Master's Days ko, no? Isa to sa mga assignment namin kay Dr. Habenye, no? Yung SGO chair ng Pasig. Okay? Alam mo yung ginawa po namin nung dati, parang flip teaching na kaagad. Binidyo namin na sarili namin, nagtuturo. And then pinresent namin yung sarili namin sa bata o online. Pinag-aralan nila pagdating sa okay na. Okay, nag-usapan na namin. Ano po ang natitipid natin dito? Oras, panahon, effort. Medyo mahirap lang mag-video ng sarili kasi syempre, we have to consider the outside noise. Kaya lang, mas pino po ito. Mas pino, mas kontrolado mo, no? Kung ayaw yung videohan yung sarili mo,
Pwede kang magbigay ng instruction through recorded voice recording, no? Pwede mo siyang ibigay. Ginagawa ko na po yan sa Adamson na nagbibigay ako ng mga instruction through voice record. So this is a flip teaching. Hindi po mahirap. Tama po ba? Kayang-kaya natin. Flipping the classroom is a pedagogical concept that replaces the standard lecture in class format with an opportunity to explore concepts and to review materials from outside of class. This can happen in many forms, but the underlying premise is that students review information outside class and instead of simply receiving information from the instructor, come prepared to discuss concepts. According to Ellie 2012. Madali lang po yan. Kaya natin yan. Kayang-kaya natin. Okay po? Walang mahirap sa blended, walang mahirap sa hybrid, walang mahirap sa flip. Okay? Ang mahirap lang po dito, kalaban po natin ang sarili natin. Okay? Pag sinabi ko pong mahirap, yung konsepto na talagang sobrang hirap, no? Pero may challenges. Katulad na sinabi ko sa mga elementary teachers, mas mataas ang challenges nila kasi talagang bata ang kinikater nila. Kasi doon talaga hands-on hands-on teaching. Pagdating sa elementary, pagdating sa high school, medyo nagiging facilitator type ka na eh. So, malaking challenges po. Pero, hindi po ito sobrang hirap para sa atin kasi we are teachers. Kaya natin. We can. To simply put, regardless of the types of or nature of online class, teachers are allowed to explore new things beyond what has been said, studied, as long as the learning process takes place. Kailangan lang ho natin talagang mag-invento. Minsan nga ho, di ba? May mga guro, no? Kaya nga talagang ibang respeto sa mga guro eh. Alam niyo, may mga guro na talagang ibang respeto. Bakit po? Kasi may mga ginagawa sila na walang angkop na terminology, no? Marami na silang napatunayan na wala lang terminology, pero pag binigyan mo ng isang highly intellectual terminology, magugulat ang mga tao. No? Marami silang ginagawa. Kaya nga sabi ko dito, are allowed to explore new things beyond what has been said and studied. Kahit hindi naririnig, may ginagawa kayo. Pwede. Okay, sa online, pwede kayong, pwede rin, maraming way. Pwede kayong katulad na sinabi ko, mag-record ng sarili nyo, i-share ninyo. Pwede kayong magkaroon ng discussion through chats. Kwentuhan, instruction, pwedeng gawin. Okay, lahat pwedeng gawin. Pwede kang magpagawa ng PowerPoint presentation and then may mga storyline. Kaya natin lahat yan. Ginagawa na po natin lahat yan. In fact, modules, print media, and online and offline resources are made available to complement our textbooks that could really serve our tool to secure that learning never stops. Ano po ba ang gusto natin sa module? Dapat yung module kasi talking module. Okay? Ito po yung gusto kong linawin sa lahat. No? I came from a module class from UST Angelicum. Nag-serve din po ako dyan. Talagang module school sila. So, ang nangyayari po rito, dapat ang module ay iba sa libro. Ang libro ay reference book. Okay? Ang libro pwedeng magkaroon ng activity, pero ang module po kasi talagang para siyang teacher dapat. Para siyang nagsasalita. Na parang talagang, kasi ang dinedevelop mo dito yung self-paced. Okay? Talagang sarili ng bata na parang nakakausap niya yung teacher na nasa libro na nakasulat. Okay? Next. Teachers are now preparing modules for our students. They are allowed to record their lectures and be available online. Teachers may use variety of online platforms and applications such as Google, Classrooms, Zoom, Facebook, Messenger, YouTube, and Be Smart. Okay, isa sa mga na-share ko to sa Learning Never Stops, no? Isa sa mga talagang very thankful tayo sa Bibal. Ang ganda ng Be Smart nila. Ang teachers, may free kit siya. Meron din na may babayaran kayo pag gusto mong ma-avail yung tinatawag nilang Be Smart nga na mamonitor ng mamonitor yung anak niya, lahat ng anak niya basta enrolled sa teacher, na mamonitor yung schedule, mamonitor yung mamonitor through online. No, kahit na ang magulang ay malayo, nakikita niya yung performances ng bata. Hindi na siya magtataka kung bakit mababa, bakit mataas, bakit konti, bakit kulang, kasi na-monitor na niya. For free po yan, for free yung iba. Yung unang free kit nila, may pang-libre, pang-ating lahat. Siyempre, doon tayo, we have to be very thankful. Kasi, pinaghirapan nila, binayaran nila ang mga authors dyan, pero binibigay nila ito, libre. Serbisyong bayan. Okay?
Most importantly, human compassion. The online class is very challenging, not only for our students, but also for our teachers who are not very familiar with using technology. No, kung kaya nating pagbigyan ng bata sa normal class, kasi hirap nga sila sa normal, paano pa sa online, no? So with so many challenges, kailangan mataas ang human compassion natin. Okay? Huwag sana nating isipin na kung ano yung iniisip natin bilang guro, yun dapat ang iniisip ng bata. Ibaba natin ng kaunti. Kasi at the end of the day, hindi po sila makakapag-produce exactly kung ano ang iniisip natin. Hindi po nila kayang i-produce mismo kung ano ang nasa utak ng isang guro. Pero we have to appreciate kung anong ginawa niya. Lalo na kung ito ay out of willingness, out of talagang sincerity na gusto niya lang mag-provide ng isang magandang output. We have to appreciate because we can make students with that. And also we can break them if we criticize them badly, kung hindi constructive ang criticism. Next. What is the bigger picture? This could open a lot of opportunities to freely manage their time. For students, for teachers, this could open a lot of opportunities to attend with other matters. Ayan po ang bigger picture ng online education. Sa bata, excuse me, this new normal in education practices could be a factor for them to study more and understand the lesson easily because information and learning activities are available online and offline. Pwede nilang basahin ulit, pwede nilang gawin. Pag tapos na sila, na-manage nila ang time nila. Baka ito yung sinisigaw ng mga bata na gusto talaga minsan maka-experience ng trabaho at yung mga talagang gustong mag-aral pero hindi sapat ang pera at nakakulong sa 7 a.m. at 4 p.m. class. Sa online, hawak mo oras mo. Kailangan na kung magkakasundo kayo ng guro mo at bigla kayong magkakaroon kayo ng better agreement, ipapasa na lang, tapos ka na lang, baka pwede kang makapagtrabaho. At habang sa trabaho, break time, pwede mong gawin. Yun yung mga positibong pwede nating gawin to accept this challenge. Ito yung mga action na pwede nating gawin. Okay po? For teachers, a setup of teaching arena could help him or explore another effective pedagogical strategies to deliver quality education aside from the traditional setup. You can do more. Bring out the best in you. Sabi nga, ika nga nila. Time management. Maraming guro ang hindi nakakapag-aral ng masters kahit gusto nila kasi kulang sa oras sa pamilya. Isa siyang anak, isa siyang magulang, at kulang din sa pera. Isang factor yan. Kaya hindi ako naniniwala na pagtapos ka ng masters, katapos ka ng doctorate mo, equivalent nun mahusay at magaling na magaling ka na. Pwedeng marami ka lang oras at pwede ring marami ka rin pera. Pero hindi naman sa dinidiscredit ko, di ba? Pero kailangan din nilang maisip na may mga guro na hindi nakakapag-masters, nakakapag-doctorate kasi may mga ganitong problema. Okay? Pero syempre, kahanga-hanga talaga kung maitatapos mo kasi may mga nagma-masters, nagdo-doctorate na may ganyang problema rin katulad mo. Pero nag-up siya sa challenge. So, may mga ganung angulo na syempre hindi natin pwedeng i-discredit yung kanilang paghihirap, pero hindi rin pwede nating husgahan yung mga hindi naging katulad natin o katulad nila. Okay po? Baka ito na yung pagkakataon natin magkaroon ng part-time, full-time. Alam niyo, part-time sa trabaho, full-time sa trabaho, full-time sa trabaho, part-time sa pamilya. Maraming meaning tong part-time na to eh. Part-timer ka lang ba sa anak mo, sa asawa mo? Baka pagdating sa online education, maging full-timer ka na. Part-timer ka lang ba sa trabaho mo? Siyempre, hindi naman talaga pwedeng pagsabayin, no? You cannot, you cannot cross two rivers. Okay? Kaya, so, hindi pwede, no? You cannot serve two masters at a time. So, talagang may part-time, may full-time. Baka ma-manage na natin to with the new normal setup. Nakikita nyo po yung mga positibong mga bagay na pwedeng mangyari. Diba? We just need to embrace change. Now, to simply put, tingnan natin to. With the pandemic, we are confronted with teachers are temporarily losing the chance of applying the traditional strategies. It is for this reason to reinvent strategies that will motivate our students. Tama-tama. Diba? Temporarily losing chance of applying traditional strategies, but we still have choice. And that is according to John Andrew Vega, Master Teacher 2 and the National Assistant Treasurer, SGPT Mandawi City Region 7. Okay, layo niyan. Next. Tingnan naman natin isa pa. Teachers are known to be resilient, whether inside or outside the classroom. But the resiliency requires calibration to intensify the campaign for innovative, substantive, effective educational pedagogies to meet the demand of the new normal epoch.
In a highly revolutionized era, teachers are expected to keep pace and be equipped in necessary IT skills, less than in tune of digital times and evolve positively. That is according to Dr. Benji P. Jacob, PhD, Master Teacher 1 from Butuan City, Caraga Region. Ang gaganda ng mga sinasabi ng mga tao, di ba? Ito yung sinasabi ko sa inyo. This is my trademark. I really will love to quote existing people, not to discredit philosophers. No? Ito na to, ito yung tunay na problema. Pwede yung makausap sila. Kasi kung mag-share ako dito ng Plato, Socrates, okay, Aristotle, hindi nyo po sila makakausap. Ito, makakausap nyo po sila. Okay po. These challenges in education sector motivate us to rethink the way of educating our learners and begin to reform the way we look at assessing children's progress. Pwede nga lang subukan. With the new normal, teachers are confronted with the fact that between creating visual aids, recording lectures, responding to student messages, and trying to find the balance between work and home life, they are also students again, learning how to teach in a virtual world. May mga guru kasi talaga, may mga kapwa ako ng guru talaga na hindi nakakalimutan na ang bata ay bata lang, no? Lalo na sa mga subject nila. Kaya lagi ko sinasabi, isa kapwa akong guro. Isa kang guro, pero isa ka lang teacher sa marami nilang teacher. Baka nakakalimutan natin, no, na hindi kasi paramihan eh. Pag ang bata ba hirap na hirap sa subject mo, automatically magaling ka ng guro. Hindi yun sukatan. Pag ang bata ba maraming sinasabi, dan pinapagawa ni sir, maraming pinapagawa si ma'am, magaling ka na kagabad na guro. Hindi po yun, okay? Hindi po yun sukatan. Hindi po sa dami ng pinapagawa, okay? Kung meaningful yung pinagagawa, yun po yun. At kung paano natin naiintindihan yung bata. Tao po sila. Okay po, tao po sila. So, kailangan din nila ng oras. At isa ka lang sa mga subjects nila. Okay? At sabi pa niya, learner engagement is the key for learning to be effective. That is why it is a must that teachers need variety of pedagogical strategies in order to keep their learners engaged. While there are many resources available to use, teachers should be selective based on the needs of individual learners. Kasi we have to address individual differences. Sa online education, hindi ka dapat maging selfish, no? Kailangan medyo sensitive tayo. Kasi kung sa normal class nga nagkakaroon ng problema to address individual differences, what more sa online? Okay? At maging maingat tayo, katulad ng pag-iingat natin sa traditional setup, kasi nga we have to address differences. Ang dami nating differences, okay? And that is according to Ma'am Ordua Concepcion Galang, a team principal from UST Angelicum College, a school for module. Okay? So ang ganda ng mga sinasabi nila. Okay? So maliwanag po sa atin, no, hindi po mahirap ang blended, hindi po mahirap ang hybrid, hindi po mahirap ang flip teaching. Ang mahirap lang po talaga, kalaban po natin ang sarili natin. And we have to embrace change. Okay? Maraming salamat po sa inyo. At kung meron po kayong mga katanungan, especially sa Vsmart, you can contact them through our official page, their page, or email at thecustomercare@vivalgroup.com. So mga gusto mag-avail ng Vsmart na sinasabi ko sa inyo, may mga tanong kayo, pwede po kayong mag-message dito. So much for that. I believe medyo mabilis, no, kasi we have a limited time, pero maraming salamat. I would like to appreciate also the guidance and the guidance of these persons. Maraming salamat yung mga taga-Bibal. Maraming salamat sa tiwala na ibinigay niyo ulit sa akin para makapag-share sa mga kapwa ko. Thank you so much.